kill the radio star. Kilala ko, close ko yun. Si Sir Larry. Ano? Tapos ano ba? Kilala ko si Ma'am. Sa perfect na dito pala. Ay, si Art! Sorry, si Art. Close ko yun si Art. Hindi ko nagka-close ako, pero nagsasama ko yun sa ha? Si Art ko yun. Friday sila. Sige lang, pinapractice ko na ako eh. Para makain.
ka na kasama sa Leon. Sa monitoring sila sa Larry, siyempre wala naman yung monitoring. Hindi ko masit sa pagkain. Thank you.